Hey guys, it's me again, Brenna Vlog. Welcome back to my channel. So ngayon guys, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng masarap na coffee jelly. Simulan na natin. Ito ang kailangan nating ingredients sa paggawa ng coffee jelly. 5 cups ng tubig, isang pack ng unflavored black gulaman, kalahating pack ng Nescafe Original Twin Pack, 1/2 cup ng white sugar, isang lata ng Cowbell Evaporada, at isang lata ng Cowbell Condensada. Ang una nating gagawin, tutunawin natin ang 1/2 cup ng white sugar sa 5 cups ng tubig. Pag tunaw na ang asukal, susunod naman natin ang Nescafe Original Coffee Mix. Flavored black gulaman. Haluin lang natin itong mabuti, guys. Pag nahalo na natin itong mabuti, ilalagay na natin ito sa kaserola para pakuluan. After 1 hour guys, pwede na nating i-cut into cubes ang ating gulaman.
cream gulaman, pwede na natin itong ilagay sa ating milk cream mixture. Ihahalo lang natin to guys. Palamigin muna natin. So, eto na guys, malamig ng ating coffee jelly. Ready to serve na ito. For more videos, huwag niyo pong kalimutan na mag-like at subscribe sa aking channel. Thank you for watching and see you on my next video.